Kuya, anilit. Sige naman ang tag-basketball, anilit. Hindi, lain dula na lang. Laaya, punaan ng basketball, magsigilag ana, balik-balik. Huwag mo tayo lain bola. Kaya nila mo po, tisar ka po. Ikaw, be? Hindi ba ka na? Pwede rago doon tani. Nya kapoy na mo kay magdasmag-dasmagod niya. Napailawas di mo perting ni Pisa, isa ka dasmagad. Talaga ka. Sa pagdasmag ka, sa mong mata. Pagdasmag naman sa kuha, nilahos, namagay ka. Alang nga, ninglikay, masag ka. Ang gani no, mabalik pala kung gusok ni mo. Kaya kung mga ninglikay, ulbos yun ang pangani mo. Mao na. Pero di na tag-basketball. Uy, lahi na po taga-dula, be. Ikaw, kung gusto ni mo dalaon, di man pwede mabiliyard, kita ko ang kaining nga bula. Ay, takraw na lang ta. Ambak baka ka. Ay, walang takraw eh, kapoy ka na. Pero ikaw akong sipaon, pwede. Di mo kang ayun lang nagadula, uy. Lahi na lang. Aw, pinagmusugot ka nga ikaw akong sipaon. Ay, balibol na lang ta. Ay, tama. Ay, lahi mo na itong bula. Pwede ramang gonek, ikaw mo gadyapo ng bula. Kung usap pa, wag mo kutay, pampalit atong bulas balibol ba? Sige, pwede na na, oy. Pero hinayay, rata ha. Sige, Pastor, dito ka, dari ko. Tarungag sa luwa. Sabi ko lang pag-anay, nakablasta. Sabi ko, oy. Ay, naunsay na ya, po ni Mugliho ko yun saman, magindula ka, dili. Magdula, kaya tanong ko bakit nakablasta. Sige, tira na. Sige, mutira na ko. Sa luwag tarong ha, basin manaong ka. Sabi ko, suga na, anadamsay. Sa luwa. Tang, grabe. Hinayay na ba? Ay, ka dams. Hinayay na ba? Unsa, makamubalibol, oy, nga ulo man, may salo. Hinayay na kayo, no? Nalipong na ba ko? Hinay na ni. Tarong nga po, dams. Nawa, nahiwi noon. Ikaw may pagtarong kay Aya, kay ka. Uy, Tirko! Kasi mo daw. Uy, Sa mga ka nga mo inter ganay kadi ka manglabay gula. Ituyo ba rin ako, gipasa raman ako sa imo. Galing lang, kiwa ka ng tanaw. Ay, di ulo. Dati ikay no. Sorry ko, dinugwan ako tutuyo ka pagpasa. Winter kasi inyo, abi. Sige, pero kabalo magkakanay. Aw, kabalo, kuhaan niyo, eh, kabalo. Ni katong. Ano no, balibol, kita kabaluan ng bis player, kay kuhaan niyo, no? Sige, hawad maga ka. Kami dua, ikaw isa. Kana, may lingaw, pildiyo na to ng display eh. Lingaw, kay niyo, ay. Sos, Dams. ay na si Toryadab, kamu dua. Sayaw na kay kamapildiho na ni balibol. Giro kay Dams murag kabalo. Dito na ka. Okay. Tao ka nga, salo. Dire na to. Magbantay, lagi na maga, gidi mo eh. Wala pa ka na ko sa mga. Dikasan mo kayo sa Jikoy oh. Sabi ni mga kalabanan ng mga lausi, mga kayo, tira na. Daw si daw. Daw si ni Insan. Ni Insan eh. Gajud. Oh no. Sige, bilubot raman Dams. Uy, balik! Dari! Oy, wala na, 1 point na ko. Lausi, jo kayo mo ba? Sige, tira na sa kwa. Sakit sa ulit oy, lausik igliyo. Sige, gilubot, kabalo pa sa ato. Uy, Sige, dapat ka mo ulawan ani kay duha to sa Risa. sige, jud. Madalas ba? You know? Dati na salo ang gapon. Hinay na juga yung bomba Dams. Hobi. Dito ka kung ulo ng mo, nang iwalap. Wara, hayang. Iwalo pa ng mga Dams. Yung kahinay kumubunal, hayang malagi. Ay, ati sa inyo kadulaw, sports game round pa.